Sawa ka na ba sa fried chicken? Bakit di mo subukan itong easy version ng Chicken Cordon Bleu? I'm sure uulit-ulitin mo to. Kailangan natin ng 1 kilo chicken breast fillet. Hihiwain natin ito pagkatapos ay gigilingin natin, or if you like, you can buy a readily available ground chicken. At gaya ng nasabi ko, this is our easy version. Kaya hindi tayo magpupukpok ng chicken gaya ng traditional na paraan ng paggawa ng cordon bleu. Ita-transfer lang natin ito ng container pagkatapos ay i-add na natin ang mga pampalasa. Add the egg, cornstarch, garlic powder, black pepper, salt, sugar, onion powder. Paghahaluin lang natin ang lahat ng ingredients at pagkatapos ay titimbangin natin ito into 100 grams each. After natin magtimbang, ihahanda na natin ang ham at cheese. And now we're ready to assemble. Now we're done! Ang next na gagawin naman natin ay prepare natin ang sauce. Hindi ako gagamit dito ng bechamel. Honey mustard sauce ang ating gagawin. Kailangan lang natin ng mayonnaise. I'm using a Japanese mayo pero you can use any kind of mayo. Next, magaglagay tayo ng mustard and honey. Tinatansya ko lang to hanggang sa makuha ko yung gusto kong lasa. Okay, next, magko-coat na tayo. Magre-ready tayo ng flour, breadcrumbs, and eggs. I-beat ang egg. Coat it in flour. Pagkatapos ay didip natin sa beaten egg. And finally, i-coat natin ng breadcrumbs.
Tada! We're done! Next, magpiprito na tayo. Maglalagay lang tayo ng oil at papainitin natin ito. When the oil is ready, ilalagay na natin ang cordon bleu. And we'll fry it until it's golden brown. Tada! Tapos na tayo! At syempre, ang pinakaantay ng lahat, tikiman time! Thanks guys for watching! I hope that you like and enjoyed my recipe. And please like and follow my page. Bye-bye!